video. Na patay yung hamon. What's up mga Aji, no? So, yun, nagbabalik tayo mga Aji sa mga hindi nakakaalam dyan, no? So, may good news and may bad news tayo. So, first week of May, sabihin ko lang yung nangyari sa akin, no? Para naman aware kayo kung bakit di tayo nakakapag-upload. No, don't touch that. Eat yung spider. So, ganito mga Aji yung nangyari. So, nagka-COVID kami, no? Ako, misis ko, yung kapatid ko, yun yung anak niya. So, hindi na namin sabihin ko saan namin nakuha, no? Pero kasama din namin sa bahay. So, ganito yung nangyari. Nagka-COVID kami, no? So, hindi ko masyadong naasikaso yung mga gagamba, ganito, ganyan. Then, na-confine pa yung ate ko. Then, later on, ako din yung na-confine. So, pakita ko lang mga pictures, siguro yan, mga pictures, no? Kaya, hindi ako nakapag-upload talaga. So, ito lang sabihin ko sa inyo, sa mga nagsabing scam yung COVID, no? Kahit malakas yung katawan nyo, no? Kung pag tinamaan kayo nito at wala kayong idea na COVID siya, darating kayo sa punto na critical stage talaga na halos di na kayo makahinga. So, yun yung ano ng COVID, no? And marami na siyang sintomas ngayon, hindi lang dahil sa mawalan ka ng pang-amoy, mawalan kang panlasa. So, pwedeng yung mata mo, yung new variant kasi ganito, no? Kasi yung mga tito ko dito, mga relatives din namin, yung iba kasi under ng government din talaga. So, yung sintomas ng ng new variant, yung malakas ngayon. So, may rashes ka, mabigat yung sa mata mo, and medyo meron kang sore throat, nagchichills ka, grabe yung pawis mo, inuubo ka, then masakit yung ulo mo, heavy breathing. So, yan talaga, pinakamatindi. Kaya kung 50 and above ka, or 30 or 40 and above ka, na meron kang respiratory disease, diabetic ka, and may kalalagyan ka talaga. Kaya yung sinasabi ng government na ganito, ganyan, maniwala kayo doon mga Aji. Kung asthmatic kayo, and dumating kayo sa punto na yung pinaka-climax ng COVID, baka hindi kayo mabuhay. Hindi naman siya tinatakot ko kayo mga Aji, no? Pero ganun siya kalakas. And baka mauwi kayo sa ventilator. Yung papatulugin na lang yung katawan nyo, then sasalpakan kayo ng makakahinga na lang kayo. So, wag nyong antayin, no? Keep safe lang lagi. Social distancing. Then maniwala kayo sa government, no? So, kung may vaccine na sa inyo. Sa amin kasi dito, wala pang vaccine yung mga katulad natin na mga middle age, ganun. Puro lang yung mga yung frontliners and mga seniors na bigyan na ng vaccine dito sa amin. Pero, yun, nakapasok yung new variant dito. Meron na dito sa area namin. Hindi ko na sabihin kung saan kami. Pero malakas yung COVID, no? So, yun lang. Ang good news naman mga Aji, ganito. Hindi ko na asikaso yung mga gagamba natin. Kaya ngayon, nagpapakain ako mga Aji yan. Nagmukha ng matanda yung mga magaganda kong gagamba, no? Pero pinaka-good news, ito. Paabot mga sa akin. Ito yung good news mga Aji, no? So, yan. Yan yung good news. Yung malaking gagamba Japan natin, nangitlog na siya. So, ito mga Aji, ang crossbreed nito, buksan natin. Yung crossbreed nito mga Aji is normal na gagambang lalaki, tapos gagambang Japan na lalaki din. So, ito na siya. Ito na siya ngayon. So, nangayayat siya. 1 week walang kain. Pinasprayan ko lang sa misis ko nung nasa hospital ako, no? So, papakainin ko ngayon yan ng hipon. So, ayoko sana pakainin ng hipon, no? Gusto kong kumuha ng mga insect or pero kaya naman siguro. Then pakainin ko sila lahat. Ito din mayroon pa ako dun, yun, may mga lalagyan pa ako. So yan yung maganda. Then may mga nag-molt. Ang kulit to, may bahay pala yung gagambang Japan, ayan, nagbahay siya na may butas talaga dun sa gitna. Sandali, gumagalaw yung gagamba. Close ko muna to dito, pero yan, maganda yan. Abangan natin kung pipisa, kung fertile or ano man. So ito yung kulit to, yung bahay niya, may bilog talaga siya sa gitna. So hanggang dyan lang siya, Then yung bahay niya pag ganyan, pag ganyan yung bahay niya, may bilog siya sa gitna. So wala namang namatay sa gagambang Japan ko, kompleto sila mga Aji. Yan,
Nag-bolt pa nga ng 2 beses, no. So, yun. Yan, puro halos lahat nakapag-molt naman yan. And, yun lang. Kakan mo, baby. So, yun, no. Di ko alam saan ako mag-umpisa mga Aji kasi medyo mabigat yung nangyari sa amin na ganito. And, ano ba? So, yun, kalma muna tayo, no. Kumakalma lang ako ngayon. So, yung link nandyan pa rin naman sa baba. And, basta yun, simula kasi nung nagkasakit ako mga Aji, hindi ako masyadong naglalaro talaga, hindi ako masyadong tumatalpak. Kasi nga, health is wealth mga Aji. Inuuna ko yung kung ano yung naramdaman namin. And yun talaga, pasakit talaga yung COVID, no. Hindi siya basta-basta. And yun, ingat kayong lahat. And yun, kagambino pa rin malakas mga Aji. Babalik tayo mas malakas. And paano ko umpisahan mga Aji. Yung pagbaboxing kasi, ngayon kasi mga Aji sa area namin, talagang napakadami na may COVID dito. So asymptomatic, may symptomatic. Mga hospital dito kung ang dami namin kinausap mga Aji, makonfine lang yung kapatid ko. So, sa hospital dito kung wala kang backer, wala kang kilala, wala lahat. Kasi punuan halos lahat, no. And paminsan sinisecure nila yung mga room para sa mga tao na ganito, tao na ganyan. So yun, again, God bless sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. Babalik tayo mas malakas. Yung mga gamba ko kasi kasuhin ko muna. Mag-enjoy muna ako sa family ko. At least makabawi man lang ako. And ang tagal ko naka-confine, naka-confine na ako, quarantine mga Aji, dito lang ako. Isolate ako dito nung may COVID ako. Pero nung 24 pa lang, nag-negative naman yung RT-PCR ko sa LGU dito sa amin. And nitong 27 or 28 ata, nag-antigen test ulit ako and nag-RT-PCR ako. So negative na tayo kasi na-confine ako sa hospital for 2 days. Yung bill ko 67,000. Ayan mga Aji, yan no, yan. So, dyan yung video, no. So, tignan nyo. Chill na chill yung room pero grabe, 2 days 67K. Pero hindi yun, enjoy lang natin, no. And hindi ko alam. Basta yun. Peace out na, Aji.